Big to Handle What the Fun magsisimula na ngayong Setyembre. Nakasama ang mga host na sina Yancy Pressman, Marco Gumabaw, TJ Valderrama, Zia Mercado at Danita Paner. Saan-saan nyo na makasali sa kakaibang game show sa probinsya at Japanese game show inspired na laro na kukunan mismo sa iconic Kamsur Water Sport Complex. Nagpapatuloy pa rin ang paghahanap para sa bubuo ng dalawang grupo na magtatagisan para sa fun experience at malaking papremyo. Kamakailan pumunta ang staff ng game show na Too Big to Handle para sa mga hopeful sa larong ito, gaya ni Marvin at Amy na dumayo pa mula bayan ng Calabanga. Since sir, nung makita ko yung advertisement sa Facebook, it seems to me na it is very interesting event po. Lalo-lalo na nabasa ko na it's a water obstacle. So based po sa doon sa key partner po, pakaisip ko po na Too Big to Handle. So ay wow, parang mas nakaka-enjoy ito kasi ibang laro sa tubig. Yung plano namin is ako lang yung mag-join sa event. Kaso lang unexpected na yung pagpunta namin sa registration table, napilit siya and na-encourage siya na mag-join. Dahil yun na nga. At dahil din sa prize. Sa kanilang palagay, mas may tsansa umano sila na manalo sa laro dahil sa background nila pagdating sa water sport. Si Nanay Raquel mula Karoy-Royan, madalas din sa tubig, pero dahil sa paglalabada na pinagkakakitaan niya na nag-audition din. Pero bakit kaya? Gaya ng tubig ay malalim rin ang pinaghuhugutan ni Nanay Raquel. Para sa kuya po, gusto ko magsali-sali sa mga arog kaning siguro pampatanggal stress na din po. And then kung halimbawa man, pagbaladon, manggana po, manalo po ako, siyempre, iinutan ko po para sa mga baby ko po, pang boro budget po. Dalawa po. Isang PWD 22 years old and 2 years old po, running to 3 years old po yung baby ko. Basta ang alam ko po is maglalaro po sa water, sa tubig. Marunong din naman po akong lumangoy. Hindi naman po ako takot sa tubig. Sumali din ang 32 taon na si John Ray Mark Billen mula sa bayan ng Minalabak na gagamitin umano ang mapapanalo ng premyo sa kanyang pamilya. Nag-audition po ako ngayon sa Too Big to Handle kasi ito po ay para pag halimbawa manalo man po tayo, di po natin inaasahan, malaking tulong na po ito sa aking pamilya. Sakali pong ako ang tanghaling manalo sa Too Big to Handle na to, gagawin ko po ang papaayos ko sa aking bahay at siyempre po sa mga expenses sa aming bahay at sa aking mga anak. Kailangan ng lakas ng katawan, teamwork at tamang timing sa larong ito. Bukas din sa live audience na pwedeng mapanood ng lahat ang masayang laro. Hintayin ang mga susunod na barangayan audition sa inyong lugar ng masayang Too Big to Handle What the Fun. Brace yourselves for the wildest, wettest, and wackiest game show to hit Philippine TV. This is Too Big to Handle What the Fun, where fun flows freely and no one leaves dry. Game na kami sa Too Big to Handle. Jan Amador, CSN.